Office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Lara's Secret File. Si Lara na nagmahal, nasaktan, naimbiyerna sa biyanan. Nakipaghiwalay sa kanyang asawa na hindi man lang siya pinanindigan, hindi man lang niya naramdaman na siya ay kasama sa laban ng buhay. Naalipusta, minaliit, ininsulto ang kanyang pagkatao ng pamilya ng kanyang asawa. Pero anong ginawa ni Demo na asawa niya? Hinayaan lang. Sinisisi pa siya na sinira ni Lara ang bakasyon niya sa Egypt. Minsan lang naman daw sila magbakasyon dun sa pamilya niya tapos sinira pa ni Lara. Tindi rin ang mga wordings ng kanyang asawa. No? Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Darwin Russell. Lara, much better na umuwi ka na ng Pilipinas kasi una sa lahat, hindi lang narcissistic, kundi may main character syndrome, si Demo. Manipulative at envious ang nanay niya kaya enough na uwi ka na ng Pinas dahil kung hindi, mas lalo mong maaalala ang masamang ginawa nila sa iyo. From Darwin Russell. Pero kung uwi siya ng Pilipinas, ano naman yung trabaho niya sa Pilipinas? I think depende talaga siya kung ano yung kaya ng ating secret file sender. Kasi kung kaya pa naman niya mag-function and operate sa ibang bansa na mas malaki yung kita or kikitain niya sa ibang bansa, habang nagmo-move on sa kanyang naging asawa, why not? Right? Anyway, eto naman sabi ni Angel Alan Avanzado. Hello DJ Rocky, nalungkot naman ako sa sinapit ng iyong sender. Yung tipong nag-asawa ka para magmahal. Pero sakit ang iyong naranasan. Well, naiintindihan ko ang lahi ng asawa niya. Isa sa mga ayaw ng mga Pinay dito sa Riyadh, may yabang yan. Pero isa sa pinakamatindi ang lahi kasi natin ay isa sa gusto nila as kasambahay lang, hindi miyembro ng pamilya. Kung ihahanay kanila as a family, tatawagin sila ng kalahi nila kasi alam nila na katulong lang tayo. Tama yung ginawa mo, ginising ka sa katotohanan. Kesa habang buhay mong maranasan ang ganyang pagtrato sa iyo. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat. From Angel Alan Avanzado. Talaga ba? So kapag Pinoy ang pumunta doon sa lugar na iyon, ang tingin nilang sa atin, kasambahay, katulong, yun lang yung pwedeng gawin? Hindi ba pwedeng tao rin tayo na kahit katulong o kasambahay ang ating job description? Meron pa rin tayong karapatan at hindi tayo dapat insultuhin o tapakan ng ninuman? Dahil marangal na trabaho pa rin ang pagiging kasambahay o katulong. You are being served. Grabe naman yung tingin nila sa kasambahay at sa Pilipino. Anyway, eto naman sabi ni Marvin Marbutista aka Big Brother. Magandang hapon, DJ Rocky. At sa lahat ng kinig ng Secret Files. Para sa ating letter sender, saludo ko sa iyo. Ang tapang mo, ang lakas mo. Napakahirap ng tinanas mo. Nagpakamartir ka. Pero kung ako sa'yo, tama na yan. That's enough. Meron ka namang kalayaan para tumuloy sa iyong buhay.
Iyahan mo na sila. At take note, tandaan mo lagi ito, may mas maraming deserve para sa'yo. Tandaan mo yan. Mas maraming tunay na magmamahal sa'yo. Okay? Pabatis Tropang Secret at sa Team Rocketeers, especially sa AFP NBAI, AMD family na nakikinig ngayon. Kaya naman DJ Rocky, salamat mula sa bahay ni Kuya. Thank you so much, Marvin Mark Bautista, aka Big Brother. Enough is enough. Marami pang magmamahal sa iyo ng buong buo at tanggap ka, hindi ka kaya o hindi ka iinsultuhin o ikakahiya. Anyway, eto naman sabi ni John Rex Sulte. Kung makapupunta lang ako ng ibang bansa, pupuntahan ko yung demo na yan. Ipagtatanggol ko ang lahi natin. Ipapatulfo ko ang asawa niya. Nakakagalit ang init ng panahon. Pinainit pa ang ulo ko. Walang kwenta ang asawa ni Secret File Sender. Tama lang ang ginawa mo, Lara. Divorce na lang ang asawa mo. Lumipat ng apartment. Nakaka-high blood. Minsan na nga lang ako mag-comment, yan pang napakinggan ko. Pakibati na lang sa Liliw, Laguna, ang Sulte family. Love you, DJ Rocky, from John Rex Sulte. Palamigin na natin yung ulo mo, John Rick. Kung pwede lang sumugod dun sa bansang yun, no? Para ipagtanggol yung lahi natin. Anyway, ito pa sabi ni Mayumi. Sabi nila kapag nagmahal ka, hindi lang yung tao ang mamahalin mo, kundi kasama pati pamilya at relatives niya. Sa kaso mo, SF Sender, hindi ka mahal-mahal ang in-laws mo. Nung una, akala ko iba treatment sa'yo. Dahil sa cultural differences, nawala o mababa ang value ng babae sa bansa nila. Yung parang walang karapatan. Buti na lang may mga kaibigan ka na nagsabing BS ang ganong mindset. Kaya mabuti na lang at alam mo yung treatment na gusto mo. At compose ka rin sa sarili mo. Sana maging maayos ang lahat ng divorce papers ninyo. God bless. Swerte lang din sa AFAM. Good luck po bukas, DJ Rocky from Mayumi. Bukas pala by the way nasa may Kawit, Cavite kami ng Love Radio. Kasama ko si Uncle Dagol at Tanya Chinita. Dahil, alam nyo ba kung anong gagawin namin dyan? Syempre, haharot kami. Charot with harot. Bukas is Beer Oke Battle 2024 sa A+ Music Bar sa Barangay Gahak, Kawit, Cavite. That's gonna be hosted by Uncle Dagol and Tanya Chinita with special participation of yours truly, DJ Rocketera. So, dyan po tayo mag-beer return at mag-beer call. Anyway, eto naman sabi ni Bernard Laurejas. Sa totoo lang, napakadaling magbigay ng second chance. Ang solusyon, break up. Bakit? Yung nagsumpaan kayo sa hirap at ginhawa, ikaw lang ang mamahalin buong buhay, hindi gagawa ng kamalian, ikagagalit ng isa't isa. Pero, iba rin kasi kapag ibang kultura. Kaya ako na lang ang asawahin mo, DJ Rocky, garantisado. Grabe ka naman talaga, Bernard Lawrence. Kung makabenta naman ang sarili mo, magkano ba bigayan? Charot with the rot! Anyway, I'm happy for you, Sender, na nakalis ka na sa toxic environment ng imperfect family ng ex-husband mo. Akala nila, Diyos sila, nakakagigil sila. From Charles Sancho. Hi kay Marvin Mark Bautista, Danny Bustamante, at marami pa pong nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Ang masasabi ko lang sa iyo, Lara, congratulations for being such a fine, classy, strong, independent woman. Napakalupit mo. Siguro, kung ibang tao yung nasa posisyon mo, baka iba yung naisip na. Baka naisip na lang natanggapin yun, na magtiis doon. Pero ikaw hindi. Lumaban ka kasi alam mong nainsulto ka, tinapa ka ng buong pagkatao mo, hindi lang ng pamilyang minamahal mo, kundi ng taong akala mo, nagmamahal sa iyo. Yung ginawa ng ating secret file sender ay kahanga-hanga.
At kapag naiisip ko kung anong ginawa ng asawa niya sa kanya, grabe, parang gusto kong yumakap ng sobrang higpit pero sa leeg. Alam mo yung hindi naman siya nagloko, pero yung feeling traidor. Ganon eh. Para kang tinraidor ng sarili mong asawa sa pamilya niya. Kasi, di ba pag nagmag-asawa kayo, dapat kayong dalawa. Solid kayo, iisa na kayo gumalaw. I don't know kung paano yung asawahan ng isang Muslim, pero meron akong kaibigan na Muslim couple sila. And kung anong issue nung isa, issue rin nung isa. They work as one. At kahit ano pang sabihin ng in-laws nila sa isa't isa, pag mahal ko, I will protect my own family. I will protect my marriage. Ganon. Sa'yo, hindi eh. Para kang tinraidor ng sarili mong asawa sa pamilya niya. Sa buong mundo. Tinraidor ka niya. Na hindi ka man niloko, pero parang ganun yung ginawa sa'yo eh. Binuin mo, sinisisi ka pa kung bakit nasira yung bakasyon ninyo doon sa lugar ng pamilya niya. Parang, hello! Una sa lahat, anong ginawa mo para maiparamdam sa asawa mo na mahal mo siya at meron siyang kakampi? Wala. Iniisip ko na siguro mama's boy yan. Charot with a rot. Di pa rin talaga siguro handang mag-decide on his own. Kaya napakahalaga na sabihin mo rin talaga yung tunay mong nararamdaman sa partner mo eh. And it's up to your partner kung anong gagawin niyang aksyon pag nalaman niya yung vulnerabilities mo. Kung saan ka komportable o hindi. So sana you take your time to heal. Do things that can heal you. And hopefully maging maayos yung pag-process ng inyong divorce papers. Hindi po ako fan ng mga nag-a-annul o nagde-divorce na couples. As much as possible, I am really pro-marriage. And as much as possible, I want a harmonious relationship between couples, especially those married couples. Pero if the respect is no longer served, pag ininsulto ka na mula ulo hanggang paa, hindi na inintindi yung nararamdaman mo, hindi mo na maramdaman na you are in a safe place with your partner, then it's time to let go. Because it's not gonna be healthy anymore. Para kang habang buhay nasa rehas ng kulungan. Alam mo yun? So yeah, sana magsilbi kang inspirasyon sa ibang nasa relasyon na hindi makaalis kahit na iniinsulto o tinatapakan ng pagkatao nila. Meron tayong mga karapatan. Tao tayo at huwag nating kakalimutan yun. Kahit sino pang lahi ang humarap sa atin at kahit gaano pa karami yung pera niyan, kainin na nila yung pera nila. Basta ang mahalaga, walang kahit sino man ang pwedeng uminsulto sa atin. Kahit gaano pa karami ang mansyon nila. Pero pag-uusapan naman yan kung merong perang ibibigay sa'yo. Charot! Larot! Anyway, kabisyo, I gotta say, GTG and got to go. Susunod na po ang programang EDSA Rapat kasama sina Diego at Anghenyo. Dito lamang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Nakapiling ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. This is Lara's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!